The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisa na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Diana Rebellesa, isa sa mga residente ng Barangay Tinago, Kamalig, Albay. Gusto na kasi nilang matanggal ang isang tambak na basura sa kanilang lugar. Ang mabawong amoy daw kasi galing dito umaabot na sa mga kabahayan. Bago natin kausapin si Diana, panoorin po muna natin ang kanyang panawagan. Hall, ito yung tambak na basura. Hanggang doon. More than 2 weeks na itong nandito. Ayan. Ayan yung barangay hall. Barangay Health Center. Saka yung mga basura dito. Ayan yung mga bahay. Diyan. Sementeryo. Ayan mga ka-aksyon, yung panawagan ni Diana, tambak-tambak na basura malapit sa kanilang barangay hall. Magandang hapon sa iyo, Miss Diana. Okay na. Miss Diana, magandang hapon. Ayan, mukhang meron lang tayong problema sa linya ng telepono. Ma'am Diana, magandang hapon. Hello po, good afternoon. Ayan. Opo, ma'am, nakita po namin yung tambak ng basura dyan malapit sa inyong barangay hall at talagang apektado itong inyong mga kabarangay. Yung lugar ba na pinagtatambakan ng basura ay talaga pong basurahan or dyan lang po talaga kinokolekta ng garbage collector? Ang sabi po sa amin ni Kapitan, si last year, December 2022, nag-complain na po kami. Ang sabi po niya is temporary lang po habang inaayos yung malapit po doon sa river na dating lagayan po ng MRF. So, ibig sabihin po, temporary lang daw po, pero umabot na po hanggang ngayon. Opo. Nababanggit po doon, ma'am, na 2 weeks na nakatambak ito pong basura. Matanong ko lang po, every other day po ba yung pagkukolekta or anong araw po talaga nagkukolekta ito pong garbage collector dyan po sa inyong lugar? As scheduled po, ang sabi po is Monday. Pero ang sabi po ng kapatid ko, kasi hindi po ako nag-i-stay doon. Nag-i-stay lang po ako tuwing Friday afternoon at umuwi po ako ng Sunday. Kaya lang po, yung sister ko po ay hindi po makapag-appear dyan. Kasi may inaalagaan po bata. Ngayon po kasi, ang problema po kasi dito is, hindi po siya makolekta as scheduled. At kahit po may schedule ng koleksyon, wala pong dumadating na truck. Opo. Kaya ang nangyayari po nito ay natatambakan po, dumadami po yung mga nakasakong basura. Yes, ma'am. Opo. Nakita po namin, ma'am, katabi po pala nito yung health center, yung barangay hall ninyo. Doon po nakatambak itong basura, no? Kaya take note mga ka-aksyon. Kaya talagang gusto nating malaman kung ano yung ginagawang aksyon ng barangay patungkol dito sa problema. Ma'am, doon po ba sa video, ma'am, saan po doon yung bahay ninyo? Doon po sa may side mismo po. Opo. Kumusta naman po, ma'am? Yung amoy po ba ng basura ay nakakarating po doon sa inyong bahay? Actually, sa amoy ma'am, sa langaw, nandun eh. At alam po yan ni Kap, actually si Kapitan, very accommodating naman siya. At nade-discuss naman namin yung problem sa kanya. It's just that pag tinatanong po siya namin, yung sa higher ups din ang kanyang sinasambit na walang aksyon, ganyan. At ang request nga lang namin, ma'am, sa kanya is kung hindi mahakot ng basurero yung basura
sana po, wag na lang doon ilagay yung MRF kasi hindi po yun dati doon nakalagay. Before po, nakalagay po sa daanan ng papuntang Kitwinan. Wala po dong bahay, wala po dong residente na maaapektuhan. Kaya lang daw may reklamong mga nagda-jogging, mga bumibisita sa Kitwinan. So ibig sabihin, mas after siya sa welfare ng mga nagda-jogging, ng bisita sa Kitwinan kumpara sa mga doon mismong residente. Oo, mukhang mas pinaprioridad ni Kapitan sa tingin niyo po yung mga turista kumpara po doon sa apektadong mga residente. Sa tingin ko po. Opo. So, ma'am, ano po yung naging action? Kasi nababanggit niyo po na very accommodating naman si Kapitan, pero hindi niya po magawa ng action dahil ang binabanggit niya po, dapat ang magsolusyon yung higher ups. Ano po yung naging action ni Kapitan? Para po masabi niya na dapat daw yung higher ups na yung gumawa ng action. Nung nag-complain po sa kanya, yung kapatid ko na may letter po, receive letter niya, right away din naman po is pinakolekta niya yung mga basurang nakatambak. Hindi ko po alam kung saan niya yung pinadala kasi that time wala naman talagang basurero na pumupunta. Tapos si Kap pa nga po yung nagtatsagang maglinis doon. Kaya lang yun na nga, ma'am, kung magagasgas na, Kap, ano ba talaga ganyan-ganyan? Ang sabi niya po is, wala daw po talagang malilipatan yung MRF. So kung wala pong malilipatan, ibig sabihin po ba habang buhay kami na magtitiis na yung nanay ko is senior citizen na, nagkakasakit na, halos po lang sa amin, parating may sipon. Mas maganda po sana, ma'am, ako ang request mo nga sa kanya, try din po kaya niya na 1 month malapit sa bahay niya. Opo. So, ibig sabihin po, ma'am, ang bahay po ni Kapitan ay medyo malayo po doon sa temporary po na pinagtatapunan ng basura. Malayo po, pero imposible naman na hindi po niya yan naaamoy kasi parati din po siyang nasa barangay hall. Nandun po yung mga barangay officials. Sasabihin po namin na, Kap, paano yan? Wala naman kasi ngayang hindi naman kinuha ng garbage collector. Opo. Ma'am, sa tingin po December, natin ma'am, dahil... December. Opo. Kasi po, ma'am, ito po ay problema sa basura. Tama, marami pong langaw. Kumusta naman po, ma'am, yung mga kabataan dyan po sa inyong lugar o kahit yung mga matatanda, nagkakaroon na din po ba ng mga sakit? Ang mga residente naman sa amin, ma'am, alam mo po, pag mga ganyang bagay, siyempre, kamag-anak nila, tikong mambibig, kahit gusto magreklamo, hindi na lang magrereklamo kasi nga, yun nga, mahirap naman sa kanila na magreklamo. Pero pag nakakapanayam ko po sila, siyempre, pareho din po yung aming mga saloobin tungkol din sa basura na yan na hindi talaga magawa ng aksyon. Opo. Since ito po, madali ma'am, lang naman yung ilipat. Opo, ma'am, matanong ko lang dahil nababanggit nyo na ilang beses nyo na po itong nilapit kay Kapitan, magkailang beses na din po inaccommodate naman yung reklamo niyo, pero ang sinasabi niya po, wala siyang magawa dahil nasa higher ups na itong dapat na solusyon. Pero ang tanong ko po, ma'am, naidulog nyo na po ba ito sa lokal na gobyerno po ng Kamalig? Yes po. Yung pagsabi niya po na walang magawa, walang malipatan, right away po, nagme-message po ako kay Mayor. And very accommodating din naman si Mayor. Na-reply din agad, ipapacheck sa Menro. Nung nagreklamo po kami noon, pagsabi ni Mayor na ipapacheck, right away, mayroong pumuntang basurero. May nag-picture-picture pa nga. Pero nung ngayon po, this week lang, humingi din naman ako sa kanya ulit ng tulong. Nagmamakaawa yung chat, siyempre dapat magmamakaawa ka kasi humingi ka ng tulong. Ang sabi po niya sa akin is, ipapacheck po ulit sa Menro. Pero until now po is, wala po. Opo. So, ibig sabihin po nito, Ma'am Diana, tuwing pong natatambakan po kayo ng basura dyan, lagi nyo pong idinudulog kay Mayor Erwin Baldo? Hindi lang po kay Mayor, kasi yung kapatid ko, nagta-chat din po siya. Kasi lahat naman po ata, pag may complaint kami, madali lang naman kami makalapit sa kanya. Hindi lang po kay Mayor nag-chat, isa din po sa mga councilors dito sa Malig, nag-chat din po ako. Ang ibinigay po niya sa akin na reason, hindi ko alam kung pwedeng sabihin, pwede ba yung sabihin? Ano po yung naging reason daw po, ma'am? Okay lang yan, ma'am, para maging walang... transparent po tayo dito. Okay.
Ang na-reason out po sa akin is hindi pa nakakabayad sa dumping site. So ibig sabihin po, once na hindi pa po nakakabayad, wala pa pong mapagtatapunan ng basura. Opo. Sige po ma'am, para po masagot po yung katanungan ninyo po ma'am, nasa kabilang linya din po ng telepono ang alkalde po ng Camaligalbay, Mayor Carlos Erwin Baldo. Magandang hapon po, Mayor. Po, tabi. Opo. Mayor, nalaman nyo na po ba or napaabot na po ba sa inyo ito pong problema na idinulog po sa atin ng isa pong residente dyan po sa Barangay Tinago, dyan po sa Camaligalbay? Actually, may nag-message sa akin na taga dyan, tungkol nga dyan sa basura. Actually, paulit-ulit na lang din kasi yan. Opo. Paulit-ulit na din po, nababanggit nyo po, Mayor. Pero yun din daw po yung problema. Yung una daw po, nakuha itong mga basura. Ngayon daw po, natatambakan na naman po sila. So ano po, Mayor, ang pwede nating maitulong po dito sa mga residente? Since sila po ay talagang problemado na amoy po nila doon sa lugar, yung baho lang ng mga natatambak na basura. At nagkakaroon na din po sila ng pangamba patungkol po sa kalusugan ng mga bata at matatanda sa lugar. Actually, tinuturuan namin sila dapat mag-segregate tayo ng basura natin. Ang kukolekta ng basura yung barangay. Kami kukolekta doon yung residual lang. Kung ang basura nangangamoy, ibig sabihin, halo-halo ang basura. Dapat segregated na ang basura natin. Bawal na tayo magtapon ng basura na halo-halo. Dapat ang kumukuha niyan, equate. Walang dapat yan ibang tatapon dyan ng basura, kundi eco-8 lang ang kukuha ng basura. Yung eco-8, segregate nila, alin yung residual, alin yung nabubulok, alin ang pwedeng ibenta nila, dapat ganun po ang ginagawa. Kasi dyan siguro, ginagawa, kolektahin ng eco-8, or kung baka may nagtatapon dyan, hindi naman segregated. At mangangamoy talaga yan. Opo. Wait lang po, Mayor. Tanungin ko lang po si Dayan kung Dayan, Yes po. kayo po ba bilang residente dyan sa barangay ay ginagawa nyo po yung pagsesegregate ng mga basura? Actually kami po, since may bahay po kami sa bundok, sa Barangay Taplacon, lahat po ng basura namin ay sinasako at doon po namin nilalagay. At tama naman po yung sinasabi ni Mayor. Number one na problema sa amin, yung mga residente mismo, wala silang disiplina. Pero may kamay na bakal din naman po ang barangay, particularly si chairman na para aksyonan. Ano po ba nandun yung barangay hall, may kagawad. Kung walang magkukuhang basura, huwag magtatapon doon, huwag magpapatapon. Opo. So ibig sabihin po, Ma'am Diana, meron pong kapabayaan sa mga kabarangay nyo po na hindi marunong mag-segregate po ng basura. Exactly po. Kasi mismo yung MRF malayo sa bahay nila. Alam mo po yung ugaling basta sila okay, kahit yung iba bahala na sila, basta kami okay. Ganun yung ugali nila. Opo. At ako naniniwala ako, ma'am, na bilang isang residente, tapos bilang isang opisyal ng barangay na pinagkatiwalaan ng mga residente, pag may problema na kahit sabihin hindi gaanong kabigat na problema, dapat po may kulang aksyon kasi sabi ko nga po, di ba, very accommodating si Kap, nakakausap po siya niyan. Nakakausap po namin siya sa tindahan. Ang parati po niyang sabi sa amin is, walang malipatan. O walang malipatan. O paano po kung solusyon na lang, wag po na doon patapunan ng basura kung hindi naman po makukuha ng garbage truck. Opo. So, inamin ni Ma'am na sa mga kabarangay niya, meron talagang hindi mga disiplinado sa pagsesegregate ng basura. Mayor? Po. Apo, Mayor, sa ganito pong sitwasyon, dahil inamin po ni Ma'am na meron talagang mga residente po na hindi marunong mag-segregate ng basura, meron pong hindi mga disiplinado, sa pagkakaroon po ng ganitong mga residente, ano po yung dapat nating gawin para mas mahigpitan po itong mga residente? Siguro si Kapitan din po, magkaroon po talaga siya ng kamay na bakal or itong i-implement niya po talaga itong ordinansa sa kanila pong barangay. Ganito yan. Ang dapat gawin, patawag yung barangay council, patawag yung Metro 8,
Kasi yung baka hindi naman nagtatrabaho yung Eco 8 dahil kulang man sa sweldo. Kasi kung maraming basura na kukolektahin, yung tao tambak-tambak basura, talaga mamumroblema yung Eco 8 natin na hindi talaga makukolekta. Tapos yung iba, ilalagay na lang dyan sa may MRF yung basura. Opo, tama ka po dyan, Mayor. Parang kahit sino man pong Eco Aid, pag ganito po yung tambak na basura, tapos hindi pa segregated, tapos yung sweldo mababa pa, kahit sino naman po, tatama rin ng gumawa po ng trabaho na ganyan dahil sa tingin niya po ay sobra na pong pag-aabuso sa kanya. Yan na nga din. Kaya sabi ko nga doon sa barangay council, gumawa sila ng ordinansa na magkolekta doon sa mga halimbawa, hindi sinegregate, sabihin na natin hindi na segregate. Kasi talagang siguro nahihirapan mag-segregate sa mga residente. O di magbayad sila doon sa barangay o sa Eco 8 na tamang fee para naman yung kukulang yung Eco 8, kumuha ng additional Eco 8 na magsisegregate ng basura nila. Opo. Kasi yun naman ang palaman ng 9003 na dapat yung barangay ang kukolekta sa pamilya, sa mga residente, na dapat yung residente naman sinesegregate. Kasi ang basura hindi maangamoy kung segregated yan eh. Tama po, Mayor. So parang ang binabanggit nyo po, Mayor, mag-house to house na lang itong Eco Aid para makita niya kung sino yung may mga bahay na talagang nagsasegregate at saka na lang po bigyan siya kung ano po yung pwedeng iabot doon sa Eco Aid. Dapat man talaga Eco 8 ang kukuha, walang magtatapon ng basura dyan. Kundi Eco 8 na magdadala ng basura dyan. Opo. Mayor, Opo. Then, Mayor, dahil ganito na po yung problema, Mayor, ano po, dahil ilang beses na daw po itong inirereklamo dyan sa Barangay Tinago, ano po yung pwede nyo pong sabihin sa mga residente at idagdag na po natin, ito pong opisyal ng barangay para po at least masolusyonan nila po itong problema dyan sa kanilang barangay? nandiyan naman si Kapitan, may Chairman Committee on Environment sila, sa Solid Waste. Mag-meeting sila sa barangay nila, pag-usapan nila yan. Kung di nila pag-usapan yan, ay ulit-ulit din niya. Actually, pinuntahan ko na din yan na lugar yan. Tapos sinabihan ko na kung anong dapat gawin. Dapat pag-usapan na nila yan sa barangay mismo. Opo. Kasi sila din solusyon yan eh. Kami nandito lang para asistensyan sila kung anong dapat gawin. Yun ang dapat nilang gawin. Pero Mayor, ganito po kasi ang sabi ni Ma'am, ilang beses na daw po nilang nailapit sa barangay. Although very accommodating naman si Kapitan, pero wala pong nagagawang or naibibigay na solusyon. Mayor, bilang alkalde po ng Kamalig, ano po yung pwede nating agarang maibigay na solusyon dito po sa mga residente ng Barangay Tinago? Actually, okay na yan na nakita nila talaga na tatatambak ang basura, nangangamoy ang basura. Ano ang kumbaga inalalabasan kung hindi sila nagsisegregate. Siguro mararamdaman nila anong epekto kung bakit hindi sila nagsisegregate. Ito ang amoy. Ito ang nangyayari. Siguro matuto din sila, pwede namin yan ipakuha uli. Pero sa susunod, pag hindi talaga yan segregated, hindi talaga yan kukunin ng mga Eco 8 natin. Kasi yun ang order din sa kanila. Opo. Sa madaling sabi po, Mayor, this time around po, ipapakuha nyo po ulit itong basura, pero bibigyan nyo po ng leksyon itong mga residente na para eto na-experience nyo na itong amoy dyan, yung baho, yung epekto nitong hindi nyo pag-segregate. So dapat matuto din po sila. Yun po yung gusto nyong mangyari po, Mayor. Dapat na gano'n naman talaga, matuto tayo ng obligasyon natin. Huwag natin nila ipapasa sa gobyerno ang obligasyon. Kasi tayo, nagtatapo tayo ng basura, nagbabayad tayo. Nagbabayad yung gobyerno. Kaya dapat nga yung barangay kukolektahan din namin. Yung barangay magkolekta din sa residente nila na nagtatapo ng basura. Kasi gano'n naman talaga dapat yung obligasyon ng bawat individual. Dapat gagawin po natin. Opo, meron po yung tinatawag na proper cycle. Ano po, Mayor? Yung obligasyon ng bawat isa, obligasyon ng barangay at obligasyon po ng LGU. Mayor, ganito na lang po. Gusto po namin malaman kung kailan po ninyo ipapahakot po itong mga basura para po ay ma-document po namin. Ito pong mabilis na pagbigay po ninyo ng aksyon.
kahit naman kami, masusolusyonan namin yan dito na mahakot yan. Dumaan lang sila sa tamang paraan kasi pwede naman makiusap po dito sa munisipyo para masolusyonan. Wala naman kaming sa pa namin, wala namang problema na walang solusyon. Yun lang, dapat marunong tayo pumunta kung ano ang dapat punta para maggumawa ng solusyon. Opo. Kaya papuntahan ko doon sa menro namin, tingnan namin. Kasi dati nga, pinabigyan ko pa yan ng food pack para yung magsisegregate ng basura, segregate talaga. At para inulit hindi magutom yung magsasegregate po, Mayor. Ano po? Binigyan na namin ng food pack nung dati pa, nung unang nakatambak din yan, mga basura. Ulitin natin. Opo. Dati nga, hindi naman ulitin ng gano'n na sitwasyon uli para masolusyonan. Opo. Pero huwag naman tatapo ng basura na halo-halo. Opo. So sa pangalawang pagkakataon, Mayor, maraming salamat po dahil eto na, siguro mabibigyan din po ng leksyon ito pong mga residente na this time po ay mag-segregate na sila ng tama itong mga basura para po ay hindi sila magkaroon ng problemang ganito. Maraming salamat po, Mayor Carlos Erwin Baldo ng Kamalig Albay. Mabuhay ka po. Sige po. Ayan. So, Dayan? Yes po, Opo. nakikinig ako, ma'am. Apo, ma'am, napakinggan niyo po si Mayor. Sa pangalawang pagkakataon daw po ay ipapahakot niya po itong mga basura na nakatambak po dyan sa inyong barangay. Pero ang gusto po ni Mayor, tama naman po siguro, ma'am, dahil kayo mismo nagbanggit na parang walang mga disiplina ito pong mga kabarangay nyo at tapon lang ng tapon ng basura na hindi po segregated. So dahil po ay andyan si Mayor, aksyonan po. Ano po yung masasabi nyo po, Ma'am Diana? Sa bagay na yan, ma'am, ang masasabi ko lang is, mahirap nga naman talaga sa residente. Mahirap kasi mag-identify kasi mabuti kung kayang bantayan kung sino yung mga nagtatapon. Mahirap bantayan kung sino lang ang nagsisegregate. Opo. Pero So kailan matatapos yung ganong problema? Pag pupunta doon, yung residente, magtatapon, hindi segregated, hindi kukunin, kami ang magsasuffer kasi kami po ang nasa front. Opo. May nabanggit po, Di ma'am. po ba? Opo. Ma'am, may nabanggit po si Mayor na dapat daw po ay pag-usapan sa barangay, kasama ito pong mga barangay official, gumawa po sila or paigtingin nila yung umiiral na ordinansa patungkol po dito sa pagsasegregate ng basura. Yun po yung dapat. Kaya po, kami po ay tutulong po sa inyo, ma'am, na makausap po natin itong mga barangay official dyan po sa inyong barangay para po masigurado po natin na ito pong ordinansa ay dapat po masunod at dapat po ay i-impose po dyan po sa inyong barangay. Ang tanong ko lang, ma'am, is bakit hindi kayang ibalik ng barangay sa dating kinalalagyan ng MRF? Bakit nandoon sa side ng bahay namin, doon sa mga nitso nakalagay yung basura? Bakit po hindi maibalik sa dati? Opo. Yan po, ma'am, na dagdag yung katanungan ay ipapaabot po natin sa inyo pong barangay kapitan. Ano po, para at least maalaman po natin once and for all Salamat. kung ano po ang dapat gawin ng barangay patungkol po dito sa inyong concern. Kasi ang pinaka-importante dito po, ma'am, ay yung kaligtasan, yung seguridad po ng mga residente at especially po yung health po ng mga residente dyan po sa inyong barangay. Tama, ma'am. Buti kung may libreng pagamot, pa-check up. Ang daming nagagastos namin sa check up. Try niya pong ilagay sa malapit sa bahay niya para mas lalong ma-feel niya yung magandang amoy na dulot ng basura. Opo. Sinusubukan po natin, ma'am, na tawagan si Kapitan, subalit hindi po natin na makontak. Pero rest assured po, ma'am, napupunta po yung team namin dyan po sa inyong barangay para po ito ay mapag-usapan at mahanapan po natin ng solusyon. Okay. Opo. Ma'am, salamat po. Ganun pala kadali yung action dito sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Salamat po kasi halos lahat na chat ko na. Kulang na lang kay Tulfo kung may pamasahe ako, pupunta ako dun, ma'am. Opo. Kaso dito pa lang pala, mabigyan na kami ng solusyon. Opo, ma'am. So, susubaybayan po ito, ma'am, ng ating team. Ano po, para ito pong problema nyo, ma'am, ay talagang mabigyan po ng solusyon.
Salamat po. Opo. Salamat po. Napakaganda ng inyong programa. Pagkatapos At gusto ko din po yung pagtatanong ninyo kay Mayor. Opo. Pagkatapos po ma'am ng aming programa ay magsasagawa po kami ng meeting kasama po yung buong team para po ay mag-schedule po kami papunta po dyan po sa inyong barangay. Thank you very much po. Opo. Thank you. Malaking utang na loob namin, ma'am, kung mabibigyan niyo po kami ng tulong at solusyon na magkaroon ng, kumbaga, kahit temporaryong solusyon sa problema namin na kami lang pamilya siguro yung nakakaamoy doon. Baka yung mga barangay officials hindi naman nakakaamoy. Opo. Maraming salamat po ma'am. Mga kaaksyon sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ina ng 6 na taong gulang na bata na nanawagan ng tulong sa ating programa para maipa-CT scan ang kanyang anak na walang tigil sa pag-ihi. At sa ating Tabang Ora mismo, update reklamo ng empleyado or mga empleyado sa isang kilalang printing company, agad inaksyonan ng programa. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Kasama natin ngayon mga kaaksyon sa ating studio, si Mary Joy Lipata. Ang kanya raw kasing 6 na taong gulang na anak ay kailangan daw maipa-CT scan at maipa-ultrasound. Magandang hapon sa iyo, Mary Joy. Opo. So, kumusta ngayon, Mary Joy, ang kalagayan ng inyong anak? Ano po, ang isa ko po lang po tabang, ano po, yung hindi po siya, yung ko na po pag-ihi. Gusto ko po sana po mahawag po yung ang pagwamot niya po para po sa akin po. Opo. So, ang hinihingi mo, pang pa-ultrasound. Pero matanong ko, Mary Joy, kumusta ngayon ang iyong anak? Kumusta yung kalagayan niya? Ako po ang nahihirapan po para po sa akin anak na ano po ang pag-ihi niya. So, nahihirapan kayo dahil yung sitwasyon ng anak nyo. Tuloy-tuloy ba yung pag-iihi? Opo, tuloy-tuloy po. Hanggang po sa ano po siya. Anong klaseng tuloy-tuloy ito? Walang tigil? Opo, kaya ko inom po siya. Hindi po siya iwan. So pag uminom siya ng tubig or kahit anong liquid, dire-diretso yung pag-ihi. Pero pag hindi naman, natitigil naman. Opo, sumasakit po yung tiyan niya pag hindi po siya nakakainom ng tubig. So sumasakit yung tiyan niya pag hindi siya nakakainom ng tubig. Kaya ang ginagawa nyo, pinapainom nyo, dire-diretso naman yung pag-ihi. Oo. Kailan pa ba nagsimulang na maranasan ng anak nyo na hindi tumitigil yung pag-ihi? 2 years po. Na, po siya 2 years. Hanggang po yan. Mula 2 years old siya? Oo po, ngayon. Ilang taon na ba yung anak nyo ngayon, Nay? 6 years po. 6 years. So, 4 na taon niya nang na-experience siya na ganito, tuloy-tuloy yung pag-ihi niya. Oo. Gusto ko lang magkaroon ng visualization. Gusto ko lang malaman. Ito bang pag-ihi niya ay tumutulo or droplets lang kaunti or talagang... Ano po, diretso po siya. Parang gripo? Opo. Hindi po siya, hindi po siya, diretso po. So parang gripo na mahina lang yung tulo pero talagang dire-diretso? Opo. So paano ito? Pag natutulog, kumusta yung higaan? Mamasak po ang baliw. So palagi lang siya nasa banig? Opo. Po kahit po may sa diaper, sa ulo. Kahit may diaper na, punong-puno pa rin. Okay. Diyan ka lang, Nanay, para tugunan ang medikal na pangangailangan ni Natalia, kasama din natin ngayon sa studio si Miss Jody Buenaobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patients o MAEP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Jody. Magandang hapon po, Ma'am Remy. Opo, Miss Jody, napakinggan natin si Nanay, naikwento niya yung problema ng kanyang anak. So ano po yung maitutulong natin ngayon, Miss Jody, kay Nanay Mary Joy at sa kanyang anak na si Natalia? Po, Ma'am Remy, kanina po galing siya dito sa office and chinek po namin yung mga request galing sa doktor na ultrasound nga at CT scan at yun po ang bili ni Congressman Zaldico, Ma'am Remy, na agad po nating dapat aksyonan and kung kaya naman po nating samahan or asikasuhin personal, dapat gawin. Kanina, Ma'am Remy, pumunta kami ng Tansuling, kasama po si nanay at yung anak niya, and pinacheck naman po namin doon kung pwede nang mapasitiskan yung bata. And yun nga, Ma'am Remy, after itong interview, ora mismo po, masisitiskan yung bata, ang kailangan lang po namin gawin is ipatulugin yung bata. So, ibig sabihin, itong hinihingi ni Nanay na pang pa-CT scan, ora mismo naman po. Ora mismo, sagot na ng Ako Bicol Party List. Yes po, Ma'am Remy. And sa Monday po, nakaschedule po yung bata na ipa-ultrasound kasi kailangan niya po mag-fasting. And mamaya po, Ma'am Remy, papatulugin yung bata para pag pinasok na po siya sa CT scan machine, dire-diretso po yung procedure. So, ibig sabihin ito, Miss Jody, mamaya, ora mismo po na isasalang natin yung bata. Yes okay. So, Nanay, napakinggan niyo po, Nanay. Opo, marami po salamat po sa amang unin niyo. Sa gusto po kung po. So, okay. So, Miss Jody, maraming salamat. Salamat po, ma'am. Salamat po. So, napakinggan nyo na ora mismo yung pagtugon ng Ako Bicol Party List dito po sa inyong kahilingan. Nakulat po salamat sa gusto po sa inyo. Ayan, naiiyak na si Nanay, Miss Jody. Maraming salamat, Miss Jody. At bukod po dyan, Nanay, sa matatanggap nyo pong tulong mula sa Ako Bicol Party List, tanggapin nyo rin po itong munting handog po. Ayan, para po sa inyong anak. Namumroblema kayo, Nanay, diba? Dahil sunod-sunod po yung pag-ihi, basang-basa po yung higaan ng bata.
Ayan po, nanay. Salamat po sa Ayan, may grocery packs, may diaper, tulong po yan ang programa po na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Opo. Nanay, wag po kayong mag-alala po, aalalayan po namin kayo po para eto pong kailingan nyo para po sa inyong anak ay matanggap po ninyo. Opo. Sa mga ka-aksyon sa ating Tabang Ora mismo update naman, mga empleyado ng isang kilalang printing shop sa Legazpi City na dumulog sa ating programa upang humingi ng aksyon laban sa pamamalakad ng kanilang amo. Kaya naman ang ating programa Ora mismong inaksyonan ang kanilang problema. Panoorin po natin ito. Pwede po na taasan din yung sahod ko kasi po 1 year mahigit na po ako. Gusto ko lang po na makuha yung para talaga sa amin. Permit ang delay ang ano niya, sweldo. Minsan kalahati. Meron bang among ganyan na kalahati? Nahinto sa pag-aaral at namasukan bilang sales lady ang 23 anyos na si Lisette Ayuhan sa isang kilalang printing shop upang makatulong sa kanyang pamilya. Mahirap po kasi iniisip ko din yung pamilya ko na makatulong po. Kaya po, nagpursige po ako na makahanap ng trabaho para po makatulong din sa kanila. Pero hindi niya sukat akalain sa tagal niyang namasukan dito ay gigipitin siya ng kanyang amo. Kaya naman, dumulog na siya at ang 8 pa niyang kasamahan sa trabaho sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo upang ireklamo ang Bicol shirt. 1 year and 1 year ikaw ang pinakamataga. Ang in-applyan ko po, sales representative po talaga. Nag-assist po ng customer. Habang patagal na po ng patagal, parang all around na po siya. Naging all around ka na. Apo. Tindera ka na, cashier pa, ano pa? Bodegera. Pag minsan po, inuutusan po sa groceries. Sa grocery. Apo. Oo. Pwede po na taasan din yung sahod ko kasi po 1 year mahigit na po ako. Anong sabi? Ang sabi niya po, tataasan din niya naman daw po. So, nangako Maghintay naman. lang po ako. Sinabi niya lang natataasan pero wala namang ginawa. Benefits po, nagpalakad po siya ng mga benefits. Pero di man po tiga-hulugan. So inasikaso naman yung pag Opo, parang... kasi pag di daw po naasikaso yung SSS, PhilHealth, tapos pag-ibig, hindi niya daw po tataasan. Gusto ko lang po na makuha yung para talaga sa amin. Dahil sa problema na ito nila Lizette, ora mismo namin itong idinulog sa tanggapan ng Department of Labor and Employment, Regional Office 5. At aming nakapanayam si Sir William Buendia, ang Senior Labor and Development Officer. Ang kontrata naman minsan may pwede pong verbal, pwede pong written. Pero much better po kapag written. Nakasulat. Opo, kasi nakalagay doon yung mga terms na dapat sundin ng isang employer at sundin din ng isang empleyado. Nag-apply sila bilang tindera, sales representative, pero all around na daw yung pagpapatrabaho sa kanila. Pwede ba yun, sir? Yun na nga, sir, no? Yun ang importansya ng isang kontrata. Kasi nakasaad doon, naka-stipulate doon kung ano lang ang description ng trabaho mo. Opo. Pwede po sila pumunta dito para mag-file ng SENA or single entry approach para ipatawag natin si employer. Kasamahan po namin ito dyan sa tanggapan po ninyo. Ano po? Pagkatapos ng programa, agad nakipag-ugnayan ang aming team sa tanggapan ng Department of Labor and Employment upang makapagsampa na sila Lizette ng formal na reklamo laban sa kanilang dating amo. Ngunit hindi pa natapos ang araw. Ora mismo ring nakipag-ugnayan ang kanilang dating amo sa kanila upang makausap sila ng masinsinan. Pinatawag niya po kaming lahat para maging maayos na po yung panig namin dalawa. Yung confirmation na nakatanggap na ako or naka-receive na ako ng yung payment niya po para sa cash bond and yung sa sahod ko po na kulang. Sa isa po kami inausap. Ang reason ko naman po is alam ko kasi napapahirapan niya ako sa CV. Nagpirmahan po ng confirmation. Tapos nagbigay ng pera. Naglabas din ng hinaing ang lola ni Lisette dahil sa pagkadismaya. Ate na, hindi ako makatulong. Naalala ko sa kanila. Okay naman. Hindi ang delay ang ano niya, sweldo. Minsan kalahati. Kaya sabi ko pa, ganun, manap ka na lang ng iba. Ikinagaan naman ng loob ni Lisette ang pagbibigay agad sa kanila ng pera ng dati nilang amo. At ang perang nakuha mula sa kanyang dating amo ay agad ibinili ng baboy upang pang-umpisa nila ng kanyang pamilya.
sa inyo po, sa Tabang Ora mismo po, natulungan kami. Napakita po namin kayo, sir, yung mga dapat at bawal niyang gawin sa mga empleyado. Ayan mga ka-action, sobrang pasasalamat ng mga empleyadong ito na hindi na naka-experience ng magandang trabaho dahil sa kanilang employer. So, sa mga employer naman, magsilbing aral na lamang ito sa inyo na dapat yung mga benepisyo ng inyong mga empleyado ay dapat maibigay nyo naman ng maayos at tama. Kaya mga ka-action, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, kung kayo po ay may problemang medikal at legal, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng tanghali. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones at sa ngalan ng aking partner na si Joshua Martinez, ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.